Pangumustahon ng mga tagbay dere. Kumusta na tagbalay dira? Ay. Tigulay. Kumusta na tagbay dira? Masuya ani da, ha? Binha ba di mo open sa imong kansa? Nabihaya. Kadugod ka. Katagsaw. Dapat lagi mo rin nila na ko. May bagong sunira ya. Haling sa kwarto. Para dingat. Baki sa buhol. Munay bake, munay kuka re. Kaya ba kay kuka guys? Oh, muna guys. Ani butang ano duo tong kado. Haling pa may ngita ba mig bago. Ay, ko pa to. Katon. Ito ang tawag pagtuko Sabi dong. para sa'yo. Kuan. Ganito ang tawag pagtuko para sa sarili mo. Tapos, sila na. Kabutong pawan na ang paling. Sino kita mo tayo? Bukan ilang susah. Tidak susah. Itu kan oke. Apa? Di na lagi mo. Na lagi. Hindi ko makain na. That's it. Di mo udah ngayon, ipakutan na lang. Di ko matan. Kapan tayo ng paborito ni Zoe nga? Kan? Anong plan sa Facebook? Anong moto ba? Anong ulol! Una! What? Ano ka nang Zoe? Dito ka ba yung plan? Ano na eh? Doon ta. Wala ko. Kanang, damo na tayo, dito yung siyon. Di tayo kasi yun. Dito yung siyon mo kayo. Ay, dala duwe. Di ka nang sitwasyon na mga doon. Itong ipakagi yung una. Para mahimo na itong ang kondisyon. Ay, suto na kamay. Damo ko. Upo ka. Di ka nang di ka. Ano ba? Lain ako dyan. Kalit na buka ka. Yung anak. Pagkabuhan, pamilya kasi di ka dapat. Anaandar ako. Anaandar naman ko. Lain na buka. Oh, magkalit ka gano'n nga to. Ano ba? Magtanong na tayo. Uno. Oh, di na. Sige na. Kata. Teng, tereng, teng. Happy birthday to you. Tang tang tang. Happy birthday to you. Teng, teng, teng. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Oh, mo din ako. Mo din ako.